Hi guys, for today's video pupunta ako sa aming basak. Ayun yung kanila lola. Tapos ayun yung sa amin. Ayun may talisay, ayun. Ito na aming basak. Ila lola, ito. Ila lola yung una, tapos amin dito itong basak na to. Maliit pa yung ano niya, dahon. Kasi pagkasandi pa rin namin inano. Ay, Lunes. Di na lang ko magtagalog kay basin. Wara po. Wara po kay. Na Bisaya, na Tagalog. Ito ang aming buran. Mutamak ko. Ito. May butas naman din ako. Ayan. Ang aming sabora namin to. Sobrang. Ayan. Umuwi na ako kasi ang sige, bye. Muuli na ko sa among balay. Adto na ko manghimuwas. Iprating nanguga. Naman di basak ari nga. Tinabas ini. Gihiluan pod ni ba? Kung wa rapod. Yung kanal namin. Walang agas kasi linggo. Yan sila Hazel. Naglalaro sila. Tiapla at sila Guding. Sige, bye na. Andito na sa bahay namin. At punta ako sa saging. Gulang na. Yan yung saging namin. Ayun. Kung mahinog na, ako nang ibaligya. Maaw ng pretohon. Maninda ko sa eskwelahan. Aghalin kay akong tigumon. Sige, bye.